Welcome po sa aking channel. Ako po si Boy Jimenez ng Drive Shop Automotive. Ngayon po ay meron po tayong topic about sa 2013 Honda Odyssey regarding sa rough idle at saka misfiring. So pagka tumatakbo po siya, nakakaramdam po siya na pag-shake ng engine o ng body ng sasakyan. Tapos meron po siyang engine light at ang code po niya ay P3497 or VPS stock of Bank 2. So kung owner po kayo ng ganitong model ng Honda Odyssey, hindi lang po Odyssey, basta yung mga gumagamit po ng cylinder deactivation system ng Honda, make sure po na bago kayo mag-replace ng parts is meron pong software updates ang Honda para sa computer. Paano nga ba gumagana ang cylinder deactivation system ng Honda? Yan pong ipapaliwanag ko bago po tayo magpalit ng parts. Okay po? In normal operation po, bali 6 na cylinder po ang gumagana sa makina ng Honda hanggat di pa po nag-activate yung cylinder deactivation system. So bali po kaya mag-operate po ng makina ng Honda ng 3-cylinder operation at 4-cylinder operation. So yan po papakita ko sa inyo sa illustration. So ang una po ay yung 3-cylinder operation. Ito po ay nagwo-work po during low load condition. Like po yung nagko-cruising tayo sa highway, yung variable cylinder manage po ay ika-cut off niya yung one bank of the cylinder. Ibig sabihin po yung kalahating portion ng makina, ang ibig sabihin po kung 6-cylinder po, 3-cylinder na lang po ang papaganahin niya. This is done by yung closing niya ng both intake and exhaust valve po. Doon po sa mga cylinder na hindi na ginagamit. So kung 3.5 liter po ang engine ng Honda Odyssey, ibig sabihin po kalahati lang po nung liters na yun na magagamit at ang power niya is magiging from 3.5 liters magiging 1.75 liters po ang output niya. So dadako naman po tayo sa 4-cylinder operation. So in 4-cylinder operation, pagka po tayo nag-increase na ng acceleration, example po pagka tumakbo tayo ng 80 km per hour to 110 km per hour na yung normal driving natin, ang engine po ng Honda Odyssey ay magsiswitch na po sa 4-cylinder mode. Kung makikita nyo po sa illustration, yung kulay blue, yun po yung dalawang cylinder na hindi po niya papaganahin sa pamamagitan ng pagsara ng exhaust at intake valves. So, since na 4 na lang po na cylinder ang gagamitin, ang magiging displacement po niya is about 2.3 liters po with 4 out of 6 cylinders activated. Hope meron po akong na-share na idea about sa cylinder deactivation system ng Honda. So, pupunta na po tayo sa pagpapalit ng parts. So, ito pong next illustration, pinapakita po dito yung Bank 2. Yan po yung may arrow pababa. Yan po yung papalitan natin ng parts. Ito naman po ang itsura ng parts. Ito po yung solenoid. So, unang procedure, tatanggalin po natin yung cover ng top, yung sa top engine cover po ng makina. Yan po. Meron pong screw yan, dalawa. Iikot lang po yan, hindi naman po totally tatanggalin. Tapos po, ipapop up natin yan. At ilagay lang po natin sa secured na place para hindi po maapakan. At pagkatapos po, papakita ko sa inyo kung saan yung parts at yung location na kung saan natin papalitan yung pyesa. So, bali yan po yung parts, yung mayroon pong kulay green na connector, malapit po sa dipstick ng langis, kung saan po kayo nag-check ng level ng langis. So, gagawin po natin, tatanggalin po natin yung mga connector na yan. Yan po. Ipe-press lang po natin yan, tapos po natin iaangat natin. Kasama rin po yung isang itim, yan po. Press din po at iaangat lang po natin yung connector. Tapos po niyan, andun niya po yung mga bolts number 10. Bali 3 lang po yung tatanggalin natin dyan. So yung bali po yung dalawang connector na tinanggal natin kanina ay para po sa oil pressure sensor at para sa solenoid po. I recommend po na gagamitin po natin dito lagi ay original Honda parts para wala po tayong problema. So tatanggalin na po natin ang parts. So dyan lang po kayo, antabay lang kayo. Maraming salamat po. So, yan po yung parts na papalitan natin.
Using 10mm socket, tanggalin po natin yung bolt counterclockwise. Bali, 3 po yung bolts na yan. So, dahan-dahan lang po natin tatanggalin at baka po malaglag yung tornilyo. Ingatan po natin mawala ang bolts. Then, iangat po natin ng dahan-dahan at para po wag malaglag yung mga ibang parts na kasama dyan. Tapos, punasan lang po natin yung pinakang paglalagyan natin ng bagong parts para wala po tayong ma-miss na o may pumasok na dirt dun po sa may pinakang bulb, yung mga butas pa papunta sa makina. Tapos, tatanggalin po natin yung pinakang plate kung saan po nandun makikita nyo yung pinakang gasket. Tapos, isusunod natin yung pinakang gasket. Papalitan po natin yan ng bago. Kasama na po sa bagong parts na binili po natin. Bali, linisin po uli natin yung paglalagyan ng gasket. Dahan-dahan lang po para wala pong pumasok na dumi. Tapos, lalagyan na po natin yung bagong gasket. Ayan po. So, ingatan lang po na may makapasok na dumi doon po sa loob ng butas. Tapos, isusunod na po natin ikabit yung bagong parts. Ingatan lang po natin malaglag yung pong spacer dyan at baka pumasok po doon sa may butas papunta sa makina. So, dahan-dahan lang po. Tapos, ilalagay na po natin yung number 10 bolts. 3 po yan. At hihigpitan po natin ng clockwise po. At wag po masyadong hihigpitan. Tama lang po na hand tight. Kung meron po kayong gamit na torque wrench, mas maganda. Uulitin ko po, I recommend to use original parts po para wala po tayong problema. Kasi na-experience ko na po, pagka gumamit po tayo ng aftermarket parts, nagkakaroon po tayo ng problema para sa Honda. At pagkatapos, ibabalik na po natin yung mga connectors. Yan po ay para sa oil sensor at yung isa para sa solenoid. So, bali tapos na po ang pagpapalit natin ng parts. So, ang gagawin po natin dito ay i-erase po natin mamaya yung engine light, yung pong code. At kung bago ka lang po sa aking channel, please subscribe lang po and like po ng aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat.